Ang bawat himok ng puso ay sarap damhin. Laham yan guys, laham. Ito, laham. Hi everybody, thank you so much for watching. Thank you for the likes. Ang bawat himok ng puso ay sarap damhin. Bawat
Evan Hope, thank you so much. Evan Hope, thank you, thank you.
million people in the house. Journey with Anne. Journey with Anne, you are not yet the moderator? Why? Here you go. Thank you so much. Drop ka ng bahay mo dyan, Mangga. Six million people in the house. My love, shout out. Thank you so much. Yan, luto tayo guys. Oh. Dikit na ako sa Journey with Anne, pati yung mga ano ko, yung mga tawag nito, yung mga alagad ko kasi, di ba? Dati meron ka ng account sa isang account ko, pero hindi pa yun monetize. Ano mo na yun, naipasok mo na yun doon nung nag-live ako. Pero sige lang, i-check ko mamaya, bibigyan pa kita ng maraming bananas. Mamaya madaling kapag tapos na ako dito ha. Ayan. Pupuntahan kita ng isang account.
3 million people. Thank you. Mamaya, Journey with Anne, ha? Kasi itong account ko, naka-live. May isa ko dun phone ko, pero mamaya na. Kasi di ko pa makukuha yun eh. Doon sa kabila, dakos yung ginagawa ko doon sa kabila. Yan. Yan, dakos. Seven million people in the house. Shout out. Thank you so much. Guys, pulo na yung iluluto natin. Tingnan nyo. Yan. Karnero yan siya, karnero. Yan laham.
5 million people, shout out. Look guys, yan lahat. Look. Ayan. Ayan lahat. Ang bawat tibok ng puso ay sarap ng 6 million people. Mega love shoutout and thank you so much. Yan ang niluluto natin. Ayan ah. Yan. Nagayan na.
so much lang ga. Baba ka ng bahay mo dyan. Okay lang. Thank you so much. Busy ako ngayon eh. Alam mo na. Trabaho natin. Ganda mo, Blin.